Hi YouTube viewers, I'm Renzi and welcome to my all-around Renzi channel. Today what I'm going to show you is how to fix strip engine oil pan by yourself. By the way, this is my second major issue encountered since I bought my Suzuki Shogun R 125 2007 model. All stocks and no modification has been done. Now to start the repair, I'm going to use hand taps and cordless drill. Courtesy of my friend Carlo Dudes Meurada. Thank you bro! Rock and roll! Reminders po sa mga DIYers na tulad ko. Make it sure na lagyan po natin ng grasa ang hand taps para po maiwasan na pumasok ang mga metal chips sa loob ng makina na mag-cost. And iset po natin ang cordless drill sa lowest speed since you are making a new thread in a hole. Make it sure na straight ang play ng drill para hindi po tumabingi. So after setting up initial thread or guide, so magmamanual na po tayo. So ang kailangan po natin gawin sa manual is 1 full turn and 1 half back turn. So meaning hindi po natin pwedeng idire-diretso yung pag-thread. Kasi po masisira po yung tops natin or hindi tayo makakagawa ng smooth na threading. And also, once na nakapag-thread tayo ng kaunti, siguraduhin po natin na pupunasan natin, linisin natin yung area para po may iwasan din natin pumasok yung chips sa loob ng makina. So once natapos na po natin yung full thread ng engine oil pan, pwede na po natin ilagay yung bolt para matesting natin kung mag-true and true yung bolt natin. So gamitan din po natin llave para matesting natin kung hindi na siya maglo-loose thread. So once na na-secure natin na mahigpit na yung thread, so meaning successful. Pero hindi pa po tayo dapat tapos doon. Gagawin natin ngayon, gagamitan pa uli natin ng final tops para po maging smooth at malinis mabuti yung thread na ginawa natin sa engine oil pan. Kasi kung hindi, medyo hindi magiging smooth ang paglagay ng bagong oversized drain plug. Kung feel natin na smooth na ang bagong thread na ginawa, so pwede na nating linisin ang engine oil pan para makapag-change oil na tayo. Maikabit na natin yung bagong drain plug. Okay? So, ganun lang po kasimple ang paggawa ng bagong thread using hand taps. Since hindi original ang thread, so kailangan nating i-check ang leak after nating mag-change oil. So kung wala na, meaning okay ang thread natin.